Hello guys! Welcome to our another vlog. So ngayon ay re-repairin natin ang isang inverter na welding machine. So hindi na natin siya kailangan buksan pa ito. Diyan na lang natin siya sa labas gagawin. Ito ay isang compact welding machine na 350 amperes. So nasunog ang kanyang switch dahil sa pagka-cutting ng madalas. So usually ito kasing welding machine na to ay ginagamit madalas pang cutting ng mga bakal. Cutting, welding, ganyan. Laging sagad yung amperes. Kaya, ayan, nasunog yung kanyang switch. So ang gagawin lang natin ay papalitan natin ng switch sa labas. Sa pamamagitan ng ganyan. Unahin natin yung kabilang side at susunod natin kabilang side. Hindi na natin kailangan buksan pa ang ating mga welding machine. So ganyan lang kasimple ang ating gagawin. Para naman natin malalaman kung sira na yung mga switch ng welding machine natin. So mapapansin ninyo, kung tagal yan, wala na kayong mararamdaman, ayaw na niya mag-switch. So hindi na siya nag-click-click-click-click. So yan, ganyan lang kasimple. Tapos sigpitan natin yung mga terminal. And then, sok-sok na lang ulit natin. So usually talaga, yan ang nasisira sa inverter welding machine. So, ganun lang kasimple. Kayang-kaya natin gawin. Tapos na siya. Ayan, makikita natin ang ating pinagpalitan. Isa siyang 25 amperes na switch. So, usually, ginagamit din natin switch na yan sa mga generator, ganyan, sa mga electric knock-up sprayer. Yan ang mga ginagamit natin. So, mapakasimple lang. Ngayon, itetest na natin ang pinalitan natin ng switch. Ayan, gumagana na siya. Ayan, gumagana na siya. So, ang mga ganitong welding machine, matibay din talaga sila. Kahit mura lang yung mga kanilang presyo, masusulit mo talaga. So, itong welding machine na ito ay mga 3 taong gulang na siguro. Mga ganun na siya katagal. So, guys, don't forget to subscribe, like, and comment. Salamat!